اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا الحمد لله على ما أنعم والشكر على ما اولى والصلاة على أنبيائه ورسله دعاة الهدى ومصابيح الرشاد أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نهاب نغبا بوري أطبا سلامات أي أقول من الله سبحانه وتعالى نوايا أن تقبل أي ما بس محمد صلى الله عليه وسلم ngon din ng kanyang mga kasamahan, kanyang mga pamilya at ang kanyang mga umma, ang mga tao na patuloy pa rin tumatahak ng kanyang langdas hanggang sa huling araw. Mga kapatid, ahlan sahalan wa marhaban bikum. Uh, welcome back po sa ating programa. At sa gabing ito insya Allah subhanahu wa ta'ala ay babalikan natin ang ating paksa na ating nasimulan kung natandaan nyo sa mga nagdaang araw siguro halos isang buwan na rin tayo nahinto sa ating paksa na ating natalakay na at insya Allah subhanahu wa ta'ala Sa gabing ito Sa taufiq At hidayah ng Allah subhanahu wa ta'ala Ay babalikan natin At Pag-aralan natin ulit Insya Allah subhanahu wa ta'ala Tay At bago natin umpisahan Sa gabing ito Ay Nais naming babatiin Muna sa lahat ang mga kapatiran na patuloy pa rin nakaantabay sa ating programa at naglaan ng kanilang, ng kanilang panahon para sa oras na ito upang mapanatili ang panaliksik ng kaalaman ng relihiyon. Babatiin namin kayong lahat ng Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa Barakatuhu sa lahat ng mga nanonood mula sa kanilang mga kinalalagyan saan man sulok ng mundo, sa Pilipinas, sa Saudi, sa Qatar, at dito syempre sa UAE. At sa lahat ng mga kapatid na nariyan na nakaantabay sa oras na ito insya Allah subhanahu wa ta'ala na may pagpalaan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at pangalagaan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa lahat ng mga pahamak at mula sa lahat ng mga tukso insya Allah subhanahu wa ta'ala Tayib Wa alaikumussalam wa rahmatullah Right. Sa so, ngayon pa mga kapatid uh, Tulad ng ating sinabi Sa gabing ito Ay ating ipagpatuloy Ang ating aralin Insya Allah subhanahu wa ta'ala Na ating Nakuha na Nung nakaraan At ito ay Fiqhul ad'iyah Wal adhkar Fiqhul ad'iyah Wal adhkar na mula sa kitab na ating pinagkukunan Al-Hisnul Hasin Min Kalam Sayyidil mursalin Taib, Ang aralin ito ay patungkol pa rin sa Fiqhul Ad'iyah Waladkar Ibig sabihin mga kaalaman o mga batas o hukom patungkol sa mga ad'iyah mga dua, panalangin wal-adhkar at ang mga sinasambit ng bawat muslim kung natandaan nyo mga kapatid siguro natandaan nyo pa naman na ating natalakay nung nakaraan marami tayong nakuha na insya Allah subhanahu wa ta'ala at naway yung mga uh, nakuha natin ay naisabuhay natin at hindi natin makalimutan yon. makalimutan man ay babalikan natin at i-review natin yun ang pinakamainam sa kaalaman hindi siya stagnant at hindi siya manatili lamang sa ating uh, notebook kung sinulat man natin okay so ang pinakamainam sa kaalaman ay ang pagsasabuhay sa kanya yun ang pinakamainam al ilmu manafa hindi ang kaalaman ay yung napag-aralan lang bagkus ang kaalaman kung ito ay sinabuhay yun ang totoo at tunay na kaalaman sa Islam Naway, may may manfaah sa atin lahat, ang lahat ng ating uh, kaalaman na natutunan mula sa ating programa at mula sa ating mga ustaz, masyayik dito sa programa na ito insya Allah. Taib. So, nung nakaraan marami tayong nakuha mula sa mga paksa. Iwan ko kung natandaan nyo pa kung anong paksa ang na, mga nakuha natin na. So, pero ako sa pagkakatanda ko ang nakuha natin. Mula sa mga kaalaman Mula sa paksa na nakuha natin Sa kaalaman Mula sa uh, uh, Al-Adiyah Wal-Adhkar Ay katulad ng Kahalagahan, mga fadail Ano ang kahalagahan ng pagdudua Nakuha na natin Ano ang kahalagahan Ng pagzikir Ng pag-alaala pag, uh, sa Allah subhanahu wa ta'ala Nakuha na din natin Okay at mayroon pa mga paraan o yung mga adab, mga alituntunin, kung paano isagawa ang pagdua, ang panalangin, kung paano gagawin ang pag-adhkar, ang pag-alaala sa Allah subhanahu wa ta'ala ay nakuha na din natin. Okay? At ganun din, kung natandaan nyo, ay nakuha din natin yung mga panahon na kung saan ang ating mga dua ay diringgin ng Allah subhanahu wa ta'ala Diba ho? At ganun din Nakuha din natin Nung nakaraan Ang mga grupo ng mga tao Na kung saan Sila yung mga tao na diringgin sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala Ang kanilang mga panalangin Nakuha na din natin yun Okay? At huling nakuha natin Sa pagkakatanda ko Ay ang mga doa at ang mga adhkar sa ga, uh, sa tuwing gabi at araw at ganoon din sa sa araw lamang at ganoon din sa mga sa gabi lamang. So yun ang nakuha natin. Nawa insha Allah subhanahu wa ta'ala ay natandaan natin yon at kung hindi man ay naka naman ang ating mga paksa yung mga unang lesson natin ay nakarecord at nakalive pa tayo noon so kung gusto nyong balikan bilang pagpa-review walang problema ay babalikan nyo pero sa ngayon siya Allah subhanahu wa ta'ala wala ng oras at wala ng dahilan pa para babalikan natin yon sa mga oras na ito dahil wala na tayong oras at sa ngayon ay pagtuunan natin pansin ang panibagong uh, lesson o aral sa gabing ito. Insya Allah subhanahu wa ta'ala sa taufiq at hidayah ng Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Alright. Mga class. So ngayon, insya Allah. Ang kukunin natin ngayon ay ang mga mayuqal minal azkari fi ahwalin muayyana Tayib ma yuqalu min al-adhkar fi ahwalin muayyana manga sasambitin mula sa mga adkar sa eksklusibong panahon Big sabihin hindi siya sa lahat ng panahon ngunit sa natatanging panahon o eksklusibong panahon lamang ito yung mga babanggitin natin, ito yung pag-aaralan natin insha Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, tulad na nasabi natin nung nakaraan nakuha natin yung mga dua at saka mga adhkar na sasambitin sa tuwing gabi at nakuha na, na, na din natin yung mga sasambitin, mga adhkar sa panahon sa tuwing araw. So sa ngayon naman, insha Allah subhanahu wa ta'ala, mga adhkar mga sasambitin sa uh, eksklusibong panahon lamang. Okay? O estado. So, to be specific, ang una ay ang al-zikru inda dukulil bayit. al inda Ibig sabihin, ang zikir o ang sinasambit sa tuwing papasok sa ating mga tahanan sa ating pamamahay so mga kapatid ganito po kaganda ang ating relihiyon ganito kaganda ang relihiyon ng Islam kung paano ito isinabuhay una-una ng ating Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam at pagkatapos ay tinuruan niya tayo kung paano natin isabuhay itong mga adhkar okay. ang una siguro mayroon sa atin ay may mga kaalaman na may mga uh, informasyon na kung ano yung mga sasambitin sa tuwing sila ay papasok sa kanilang mga tahanan o kanilang mga pamamahay pero ito ay bilang aral pangkalahatan. Right? Aral pangkalahatan. O bilang pagre-review kung sa, sa, mga tao naman na, na nakakaalam sa kanya. So may mga dua, natatanging dua na sinasambit at binibigkas ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So pag-aralan natin ngayon mga kapatid at ating isaulo ito at ating isabuhi ito upang sa ganon ay mabibigyan tayo ng barakah ng Allah subhanahu wa ta'ala magsisimula sa ating pamamahay sa ating mga tahanan ay puno-puno ng ng barakah ng Allah subhanahu wa ta'ala kapag sinabi nating barakah ibig sabihin ay may mga kabutihan na napapaloob sa kanya yun ang ibig sabihin ng baraka. Kapag may nagsabi sa inyo na barakallahu fikum o mubarak sa iyo, na bibigyan ka ng baraka, ibig sabihin ito ay dua. Panalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa iyo na mabibigyan ka ng kabutihan. Yun ang ibig sabihin ng baraka, mga kabutihan. So ngayon, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang una Sinabi dito sa kitab wa itha dakhala baytahu falyaqul Kapag siya ipapasok sa kanyang tahanan, kapag siya ipapasok sa kanyang pamamahay, ano ang kanyang sasabihin? Yalla, ya shabab. Ano ang kanyang sasabihin? May dua ang propeta sallallahu alayhi wa sallam dito. Tayib. Wa itha dakhala baytahu falyaqul Allahumma inni as'aluka khairal maulij wa khairal makhraj. Taib. Ang dua ng propeta sallallahu alaihi wasallam dito mag-umpisa. Kapag papasok ka sa bahay, huwag kang basta-basta na lang papasok o huwag kang basta-basta na lang kakatok. Kundi may mga dua, may mga natatanging uh, sasambitin bago ka tuluyang papasok sa loob nito okay. bakit may mga ano naman may mga angry may nagalit o naksidente lang it's okay Taib. ala kulihal ito yung dua Allahumma inni as'aluka khaira al mawlij wa khaira al makhraji Taib. Okay. ang ibig sabihin dito Ya Allah, hinihiling ko ang kabutihan ng ilmawlij. Ang pagpasok. Dua, panalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagpasok lamang ng pamamahay natin ay hinihiling mo na, ipinagdua mo na sa Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kabutihan. Taib, ang baraka, Wa al makhraj, at ang kabutihan ng paglabas mula sa pamamahay. Okay? Ulitin natin. Kung gusto nyo ng dua na ito, pwede nyo buksan ang kitab na Hisnul Muslim Fortress of the Muslim. Pwede nyo buksan yan. Mahanap nyo doon. Insya Allah. At karugtong nito, Bismillahi walajna wa Bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna At bilang karugtong ng dua, Bismillahi walajina. At ito yung dua na medyo uh, popular. Medyo uh, usual na siya. Naririnig na natin at yun ang kinagisnan uh, natin at narinig natin palagi. Dito na mag-umpisa kagad, Bismillahi walajina wa Bismillahi kharajina. Ibig sabihin sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ako ipapasok sa aking tahanan. Wa bismillahi kharajina at sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ako ay lalabas ganon yung buhay ng muslim mula sa pagpasok ng kanyang tahanan hanggang sa paglabas ng kanyang tahanan ay sa loob siya ng panalangin sa loob siya ng pagzikir pag, pag sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ibig sabihin nito mga kapatid ang isang muslim okay? ang isang muslim ang kanyang mga oras sa loob ng araw, sa loob ng, araw ay puro pagsamba. Puro usaping pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga galaw o ang kanyang mga pananalita ay ibadah, pagsamba. Nababalot ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Wa ala Allahi Rabbina tawakkalna at ang sa Allah subhanahu wa ta'ala kami ay magtiwala sa Kanya. Sa Kanya lamang kami ay magtitiwala. Ala Allahi tawakkalna. Yun ang ibig sabihin ng dua. Taib. At pagkatapos mo magbasa ng o magsambit ng zikir na ito, sa ka magsasalam. Assalamu alaykum. Yun ang pinakamainam. At yun ang sunna ng propeta sallallahu alayhi wasallam. Okay? So ulitin natin ang dua. Allahumma, inni as'aluka khayral mawliji wa khayral makhraji. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna yun ang dua Okay mga kapatid insyaAllah subhanahu wa ta'ala kung gusto nyo ng dua uulitin ko siguro naman sa atin ay may kanya-kanyang mga yung maliit na babasahin kutayib na hisnul muslim fortress of the muslim at kung gusto nyo naman kung wala kayo noon walang problema isusulat namin sa inyo at ipapadala namin sa inyo o ipapaskil lang dyan sa uh, comment box insya Allah subhanahu wa ta'ala ganun po mga kapatid yun ang una-unang dua bago tayo papasok at bago tayo magsasalam babanggitin natin ang dua na yun at pagkatapos tayo ay magsasalam ok assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ganun po, ganun po mga kapatid ang adab, isa sa mga adab o uh, sasambitin sa tuwing tayo ipapasok sa ating mga tahanan, okay? so ngayon ang susunod. وإذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله قال قال الشيطان أدركتم المبيت وَإِن لَّمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ طَعَامِهِ قَالَ الشَّيْطَانُ أَدْرَكْتُمُ الْمَبِيْتَ وَالْعَشَاءُ Subhanallah, Allahumma al sta'an So ito yung, ito naman yung uh, Kapag ang isang tao Ang kaibahan ng isang tao, nagbismillah siya tib, Binanggit niya ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwing siya ipapasok at saka yung taong papasok lamang basta-basta na lang papasok sa kanyang pamamahay sa kanyang tahanan nang hindi man lang nagbismillah hindi man lang nagbanggit ng pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala tingnan natin kung ano yung pinagkaiba okay? ano yung kainaman ng, ng isa at ano yung yung walang kainaman ng isa okay? Anong sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam? Wa idha dakhal ar-rajulu baytahu fa dhakara Allah 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala ash-shaytanu la mabita lakum wa la 'asha. Sabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam kapag nakapasok ang isang tao, ang isang lalaki sa kanyang bahay at nagzikir siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, binanggit niya ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, طيب وعند طعامه اتسأ oras ng kanyang pagkain ibig sabihin sa oras ng kanyang pagpasok at sa oras ng kanyang pagkain ay nabanggit niya ang Allah subhanahu wa ta'ala inaalala na niya ang Allah subhanahu wa ta'ala naalala niya ang Allah subhanahu wa ta'ala Tayib? قال الشيطان ano ang sinabi ng shaytan kapag nagbismillah ka kapag sinambit mo ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala tuwing kang papasok at tuwing pagkain anong sabi ng shaitan? la mabita lakum wala asya ang shaitan ay magraise hand itataas niya kanyang kamay la mabita lakum wala asya wala na kayong matulugan at wala na kayong pagkain subhanallah ganun mga kapatid yung pagbismillah mo pa lamang sa tuwing papasok at pagbismillah lang sa tuwing ikaw ikakain, bismillah ang mga syaitan wala. La mabita lakum wala asya. Okay? Wala na kayong share, wala na kayong tulo, matulugan at wala na kayong makain. Ganon ang bisa at ang power ng bismillah sa pagbanggit lamang sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tuwing kang papasok at sa tuwing, ikaw kakain wala ang mga shaytan mawawalan sila ng Nang shir wa idha dakhala falam yadhkurillaha inda dukhulihi qala ash-shaytan Adraktumul mabit wa idha lam yadhkurillaha inda ta'amihi qala ash-shaytan Adraktumul mabit wal-'asha' At kapag naman ang isang tao ay pumasok siya sa kanyang tahanan, hindi niya nabanggit at hindi niya naalaala ang Allah subhanahu wa ta'ala, hindi niya nasambit ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ganun din sa oras ng kanyang pagkain na hindi siya nag-bismillah, sabi ng mga syaitan, adraktumul mabit, naabutan niyo pa sabi niya ang tulugan. Ibig sabihin may space pa para sa inyo. May lugar pa para sa inyo. Matulugan nyo. Yun ang sabi ng syaitan. At kapag hindi siya nagbismillah sa oras ng kanyang pagkain, anong sabi ng syaitan? Adraktumul mabi tawal asya. Ay naabutan nyo pa ang higaan o tulugan at ang mga pagkain. Dinner. Asya, Subhanallah. Ibig sabihin, kapag ang tao ay hindi nagbismillah sa oras ng pagkain, sa tuwing siya ikakain, ang kanyang kasama, ang kanyang kasir sa oras ng pagkain ay ang mga syaitan. Kapag syaitan na ang kasama ng isang tao sa kanyang kainan, ay mawawalan ng baraka ang kanyang pagkain. Minsan, ang tao naka-experience kahit gaano nakadami nakarami na siya sa kanyang pagkain pero nagtataka siya bakit hindi pa rin busog nagtataka tayo na bakit nakailan nakailan na tayo nakailang plato na pero hindi pa rin busog bakit dahil baka yung shaitan ang shaitan si satanas ay nakahalubilo mo na o kasali na sa inyong pagkain. Ganon, mga kapatid. Kaya, ugaliin natin ang pagbismillah. Huwag natin kalimutan. At ituro natin sa ating mga anak ang pagbibismillah. Bismillah lang. Ibig sabihin, binabanggit mo lang ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tuwing mag-uumpisa ka ng anumang gawain, ay inuuna mo ang pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala inuuna mo ang pagbanggit at, pag, at pagsambit sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala para may barakaan inyong gawain so katulad ng narinig natin sa subject ni Ustaz Abdul Ghani Abdul Ghani may nabanggit siyang hadith tungkol sa Bismillah sabi niya ang sinuman kullu amrin zibalin lam yudhkar fihi bismillah fahuwa aqta' o fahuwa abdar o fahuwa rad ang anumang gawain okay na hindi siya na hindi nabanggit ang pangalan ng Allah Subhanahu wa ta'ala diyan sa kanya ay hindi siya tatanggapin o di kaya naman ay wala siyang baraka abtar o di kaya naman fahuwa rad ibabalik ibabalik sa kanya Ibig sabihin, walang halaga ang gawain ng isang tao kapag walang bismillah sa kanyang gawain. So dito mga kapatid, sa tuwing tayo ipapasok ng bahay, alal-akal, alal-akal. At least, kung hindi mo na kaya i-memorize yung mga dua na nabanggit natin, kahit mag-bismillah ka lang, bismillah, assalamualaikum. At least, mag-bismillah tayo. Okay? So yun ang pinagkaiba ng isang tao na nagbibismillah siya at pinagkaiba ng tao ng taong hindi nagbismillah sa tuwing siya ay papasok at sa tuwing siya ay kakain. Okay na? Okay. Ang sumunod. Wa idha kana junhul layli fa kuffu sibyanakum. Fa inna shaytana tantashiru hina idhin فإن الشيطان تنتشر حينئذ فإذا ذهب ساعة من العشاء فخلوهم وأغلق بابك واذكر اسم الله وأطف مصابيحك واذكر اسم الله وأوكي سقاءك واذكر اسم الله وخمر إناءك واذكر اسم الله طيب ولو أن تعرض عليه shay'un So dito mga kapatid naman sinabi ng isang mu'allif ng kitab ng mga iqda ng kitab ito ay mga uh, mga adab naman na papaloob sa ating uh, aralin ngayon ay isang adab Ito ay turo ng propeta sallallahu alayhi wasallam para sa ating kalinisan para sa ating kaligtasan at para sa ating uh, kalusugan para sa ating kalusugan okay. sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ito ay hadith po mga kapatid na ating babanggitin na nabanggit sa loob ng al-Bukhari nabanggit ito sa kitab al-Bukhari okay. anong sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam idha kana junhul layli fakuffu sibyanakum fa inna shayatina tantashiru hina sabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam kapag daw ay magsisimula na ang gabi magsisimula na ang gabi fa kuffu sibyanakum ibig sabihin ay pigilan nyo na ang inyong mga anak ibig sabihin wag na silang magsilabasan wag na silang gagala sa labas at wag nang maglaro sa labas wag na pakalat-kalat sa labas fakufusibyanakum ibig sabihin ay ipapasok nyo na sila sa inyong mga pamamahay yun ang sabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam bakit daw bakit sila ipapasukin na okay, okay. fa inna shayatin tantashiru hina idhin sapakat ang mga shayatin sapagkat ang mga shaitan, ang mga demonyo tantashiruhina idin ay sa oras na yan ay yun ang panahon ng kanilang pag pagkakalat uh, ibig sabihin sa oras na yan yun ang panahon naman na kung saan sila ay magsilabasan ang mga shaitan. okay so ang mga shaitan kapag sila ay magsilabasan ang nararapat naman sa mga tao ay papasok sa kan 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 kanilang mga tahanan okay fa inna shayatina tantashiru hina idhin fa idha zahaba sa'atun minal isha'i fa khalluhum so ngayon naman kapag daw ay zahaba sa'atun minal isha' kapag dumaan na daw ang oras isang oras ng isya sa oras ng isya Ibig sabihin medyo gabi na. Fakhalluhum. Fakhalluhum ibig sabihin ay pabayaan nila sila sa loob ng kanilang mga sa loob ng inyong mga tahanan, sa loob ng inyong pamamahay. Wa aghliq babak wa dhkur ismallah. At pagkatapos ay inyong isasara na itatakpan niya o isasara na ilalak na ang inyong mga pintuan, pintuan ng inyong mga pamamahay. Isasara na. Bakit mga kapatid? Dahil kapag gabi na Tingnan niyo ang turo ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Dahil kapag gabi na mga kapatid, bakit ipapasara? Ilalak, ikakandado ang mga pintuan ng ating pamamahay. Bakit dahil sa gabi? Yan yung oras na kung saan tayo ay natutulog na. At kapag tayo kapag tayo ay natutulog na at nahimbing pa ang ating tulog ay hindi tayo, hindi natin mamamalayan hindi natin namamalayan yung mga pangyayari na posible mangyayari may mga magnanakaw na maaaring papasok sa ating mga tahanan maaaring may mga tao na masama ang kanilang intensyon papasok sa ating mga tahanan at iba pang mga hindi uh, inaasahang pwedeng mangyayari sa oras ng gabi kaya ang advice bilang proteksyon, bilang himaya, pag-alaga sa atin. Tingnan mo kapatid ang turo ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ay para sa ating kaligtasan ng ating sarili at kaligtasan ng ating buong pamilya. Kaya sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag gabi na, fa idha dhahaba sa'atun min al-isha fa khalluhum wa aghliqil baba wa dhkur allah sa oras ng pag sara mo ng inyong pintuan pagkandado mo ng inyong, inyong pintuan bismillah lock okay bismillah kandado magbismillah ka wa atfi masabihak wa ismallah subhanallah lahat bismillah at pagkatapos nun sinara mo na ang pintuan at oras ng pag oras ng pagtulog na anong gagawin mo ngayon up fi ay papatayin mo na ang mga ilaw papatayin mo muna ang mga light kandila o kung ano man ang inyong mga ginagamit okay dapat papatayin daw at magbismillah ka bismillah off o di kaya pagkandila bismillah bismillah ka lahat bismillah sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala bakit? bakit naman? bakit kailangan pang ano sabi mo ang dilim-dilim hindi ako makatulog anong hikma dito ang hikma sabi ng mga ulama ganun din sapagkat ang tao sa oras ng gabi sila ay natutulog at nawawalan ng kanilang mga malay okay So anong gagawin kapag may kandila o pag may mga torch kasi mga panahon na nauna na ay mga wala pang mga ilaw-ilaw, light. Ang meron lang ay yung mga torch o di kaya mga kandila sa mga nagdaang panahon. Okay? So dapat papatayin yun bago matulog. At yun ang sunna at yun ang pinakamainam sunna ng propeta sallallahu alaihi wasallam bago siya matulog ay papatay niya ang kanilang mga uh, ilaw papatay niya ang kanilang mga uh, palitaan sabi ng mga tausug pinapatay bakit dahil sa oras ng pagtulog ang mga tao ay walang kamalay-malay ay baka mangyari ang hindi natin inaasahan pwede masunog kapag hindi natin papatayin halimbawa may kandila o may torch na nabubuhay habang, habang tayo ay natutulog pwedeng mangyari ilan na lamang sa mga balita na ating narinig nasunog ang buong barangay nasunog ang buong bayan dahil may napag-iwan ng kandila habang sila ay natutulog hindi na patay nila ang ano hindi nila napatay ang kandila ayon sa investigasyon dahil sa gasol na hindi na hindi na off o dahil sa ilaw na hindi na off 'Di ba? So ang propeta sallallahu alaihi wasallam bilang pag-alaga sa atin at bilang proteksyon natin mula sa kapahamakan ay tinuruan tayo ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Taib Ano pa itutuloy natin? Okay? Bismillah, pinapatay mo ang inyong mga ilaw, pinapatay mo ang inyong mga lights, okay? Wa dhkur ismallah. Wa awqi siqa'ak. Wa ismallah wa khammir ina'at wa dhkur ismallah ito pa para sa ating kaligtasan usaping kalusugan ito sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang ito ay utos ng propeta sallallahu alaihi wasallam wa awqi siqa'ak wa dhkur ismallah wa ina'ak wa dhkur ismallah ibig sabihin nito ay ipapatakpan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang ating mga sisidlan yung mga pinaglalagyan natin ng mga tubig na iniinom natin, pinagluluto natin at yung mga pagkain kung saan natin nilalagay mula sa mga kung anuman uri ng sisidlan o pinaglalagyan ay dapat natin yung takpan palagi yun yung sunan ng propeta sallallahu alayhi wa bakit mga kapatid alam natin ang alam lang natin dito kahit alam natin minsan Uh, nakalimutan natin o minsan naman dahil tinatamad tayo hindi natin nagawa ang itong gawain pero ang alam ang hindi nyo alam mga kapatid itong sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam okay kapag kayo tatanungin ko ngayon bakit kailangan natin takpan ang mga sisidlan halimbawa yung tubig saan natin nilagay sa isang pichel bakit natin dapat takpan yun? Dapat, dapat manatili siyang nakata, nakatakip. Bakit? Ah, sige daw. O, yung, o di kayong kaldero, bakit dapat nakatakip? Palagi. O yung mga pagkain na nilalagay natin sa mga plato, bakit dapat takpan? Sige daw, tingnan ko ang mga sagot nyo. Sa comment. Yalla. Bakit? Masya Allah, may mga sumasagot. Tingnan natin. Aywa. Yalla, yalla. Okay, sasagutin na natin. At siguro, itong informasyon ay meron din kayo. Dahil, mga kapatid, anong hikma, anong wisdom? Dahil minsan, ang ating batas, ang batas ng Islam, kapag nag-utos siya, ay may kabutihan. Kapag nagbabawal siya, mula sa isang bagay, ibig sabihin, may uh, may kasamaan kapag ito ay nagawa ng isang tao. Five. So dito mga kapatid, ang hikma bakit dapat natin takpan ang ating mga sisidlan, ang ating mga pinalaglag pinaglalagyan ng ating mga tubig na iniinom, na pinagluluto, o kung anong mga uh, gamit natin. Okay? O hindi kayong mga pinagkainan natin, na pinalaglag pinaglalagyan natin, dapat nakatakip. Bakit? Dahil ayun nga, hindi natin alam may mga butiki na pwedeng eh uh, magbibigay ng ano niya. Okay? Nang dumi niya. O di kaya naman, ipis. At hindi natin yan maiwasan. Lalo na sa mga kusina, lalo na sa mga pagkain, yung mga tira-tirang pagkain. Yun ang gustong gusto ng mga ipis. At kung alam nyo lang, ang ipis daw, ang pinaka-poisonous, isa sa mga pinaka-poisonous na insekto na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ano pang mga maaring dadapo sa ating mga iniinom, sa ating mga pinagkakainan. Yun, alam natin yun. Alam natin yun. Pero ang hindi natin alam, bakit inutos ito ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, bakit dapat natin, natin takpan ang ating mga sisidlan o yung pinagiinuman o yung mga pinagkakainan natin. Bakit panitilihing nakatakip dahil may nabanggit sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam Allah alam sa hadith niya sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam dahil sabi niya maaari sa oras ng gabi okay sa loob ng isang taon may darating mangyayari ang ano ang waba ang epidemya. Mangyayari ang virus. Bababa sa oras ng gabi. At kapag nagkataon ang mga pagkain natin, ang mga iniinom natin sa oras na 'yon na mangyari ang waba, ang epidemya sa oras na 'yon baka ito ay makakain natin baka ito ay mainom natin at yun ang maging dahilan ng pangyay ng pangyayari ng virus Allahu musta'an hindi natin alam to mga kapatid ito yung mga hindi natin alam sa ngayon siya Allah Subhanahu wa ta'ala ito yung nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam isa sa pinakamalaking hikma bakit dapat panatilihin natin na ang ating mga ang sisidlan na pinagiiinoman o pinagkakainan dahil 'yun ang isa sa pinakadelikado. 'Yun ang hikma. Na mangyayari, maaring mangyari ang bagay na kinakatakutan ng lahat ng tao sa oras na ito, katulad ng virus na laganap sa buong mundo at nangyayari at marami sa mga tao ang ang natamaan ng virus na ito. So who knows mga kapatid? hindi natin batid sa ulood ng isang taon aling gabi o kailan ba ito mangyayari kaya huwag mong piliin ang gabi sa pagtatakit ng inyong mga sisidlan sa pagtatakit ng inyong mga kaldero, sa pagtatakit ng inyong mga baso, pagtatakit ng inyong mga kung ano paman uri ng pinaglalagyan nyo so mga kapatid, ingatan natin magingat tayo so ito yung turo ng propeta wasallam kung alam lang natin Okay mga kapatid? Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung turo sa atin. At bilang himaya sa kalusugan natin. So ang Islam mga kapatid, hindi lang siya ay hanggang sa pagsamba lamang. Nandun lamang siya usaping pagsamba sa usaping pakisalamuha. Hindi lamang sa ibadat hindi lamang sa muamalat kundi sa lahat ng aspeto ng buhay natin ay pinapasukan ng ating reliyon sa kalusugan at lalong lalo na Ina pinapahalagahan ng ating reliyon kaya ang ating buhay ang ating kalusugan okay okay so tapos na tayo doon sa mga azkar in duhul mga sinasambit sa tuwing tayo ay papasok sa ating mga tahanan so ngayon so tapos na tayo sa mga afkar, mga sinasambit sa oras ng pagpasok ng ating pamamahay o ating mga tahanan insya Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid ay isa ulo natin yun isa ulo natin Babe. so ngayon naman sa loob ng ating pamamahay mga pangyayari naman sa loob ng ating pamamahay. Ang ating bahay, tinatawag siyang bait. Mabit. Ibig sabihin ng mabit ay higaan o tulugan. Pahingahan. Okay. So, ang advice naman ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha ata firashahu wa huwa tahir" o فَلْيَتَوَضَّأْ وُضُوءَهُ لِلصَّلَاةِ Ito ay sabi naman ng propeta sallallahu alayhi wa sallam Sabi niya إِذَا أَتْهَا فِرَاشَهُ وَهُوَ طَاهِرٌ أَوْ فَلْيَتَوَضَّأْ وُضُوءَهُ لِلصَّلَاةِ Ito kalinisan din Ito ay uh, proper hygiene Tinuturoan tayo ng propeta sallallahu alayhi wa sallam Tingnan nyo mga kapatid gaano kaganda ang ating reliyon kung atin lamang ito uh, alam kung ang ating lamang ito ay pinahahalagahan at isinabuhay ganito kaganda ang ating reyon sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam اذا اتى فراشه فليتوضا وضوءه للصلاه kapag ang isasa inyo ay hihiga na ibig sabihin matutulog na mapapahinga niya magpapahinga na sa kanyang higaan Anong gagawin niya? Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, "Falyatawadda wudu'ahu lis-salah." Falyatawadda wudu'ahu lis-salah, ay magwudu siya. Nang katulad ng pagwudu niya para magsala. Kung paano siya nagwudu para magsala, ganun din siya magwudu para matulog. Okay? At least, kung gusto mong eh, maligo, edi, edi mas mainam. Okay? alal akal, alalakal, pero at least, ginawa mo yung pagudo. Malinis ka. The first place, ikaw ay malinis, physically. At pangalawa, ikaw, habang ikaw ay natutulog, nasa loob ka ng kalinisan. Nasa loob ka ng uh, purification. Tahara ka. Nasa tahara ka. Subhanallah. Mga kapatid, ito yung pinakamainam. Malay mo, hindi natin alam. Habang ikaw ay natutulog, doon ka babawian ng buhay. At ang tao, kapag siya ay dinatnan ng kamatayan, at siya ay sa loob ng taharah, siya ay mahalaga, at siya ay mainam. Mula sa mga ibang taong namatay, naabutan ng kanilang kamatayan na hindi sila sa tahara. Okay? Ibig sabihin, ang pinagkaiba pa doon, ikaw ay kahit na nasa, naabutan ka ng tanang kamatayan at ikaw ay nagudo, nasa loob ka ng udo, ikaw ay nasa loob ng ibada. Sa loob ka ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala habang ikaw ay natutulog. Yun ang pinakamainam doon mga kapatid. At the first place nakuha mo na yung kalinisan physically at pangalawa, yung yung estado mo bilang alipin sa Allah subhanahu wa ta'ala ikaw ay nasa loob ng pagsamba pinapakita mo ang pagiging alipin mo sa Allah subhanahu wa ta'ala habang ikaw ay natutulog iyon ang, ang kainaman nito okay okay so ngayon ilan sa mga adab na ating babanggitin Tayp Okay Kapag ikaw ay natutulog na, o matutulog pa lang, ano ang gagawin? Ito naman yung mga adab na sa ating usapin ang adab. Ang ilan, iilan sa mga adab. Wal yattaj'a ala shatihi ayman Ibig sabihin dito mga kapatid, kapag ikaw ay hihiga na, dapat ikaw ay hihiga sa uh, ano? sa kanang uh, ano mo shikhil ayman ano bang tawag dito kapag hihiga ka ang nakalapag sa ground o sa higaan mo ay ang yung right side ng inyong katawan okay right side ng inyong katawan wag sa kaliwa wag sa kaliwa okay ito kapag titingnan natin bakit may hikma din Anong hikma ng paghiga sa ating uh, kanang parte ng ating katawan? Bakit? Bakit tayo ay higa sa ating uh, kanan? Anong hikma dito? Anong wisdom dito? Fakadkil? Okay? Accordingly, bakit? Dahil ang left side natin kapag tayo hihiga sa ating uh, left side, bandang kaliwa bakit? mahihirapan tayong huminga dahil bakit? nandito yung ating uh, baga bang tawag dito? baga? atay? yung dito sa ating uh, bandang uh, kaliwa nandito nakalagay kung saan dito nagpa-pump yung ating uh, atay. So kapag tayo ay dito hihiga, ay mahihirapan ang pumping, ang heartbeat natin. Mahihirapan siya magpapump. Kaya ang advice ng propeta sallallahu alaihi wasallam kapag matulog tayo mga kapatid para sa ating kalusugan at para sa ating kaginhawahan at para sa ating kaligtasan ay hihiga tayo sa ating bandang kanang right side natin بقي كائنا منك فالله تعالى أعلم و ليتضع على شقه الأيمن فكتاب و يتوسد يمينه أي يضعها تحت خده بكسبه لا لك جنينان آه وسادة لا لك أنون ang kanyang yamin. Yatawassadu yaminuhu aw yaminahu ay yada'uha tahta khaddihi Ibig sabihin, dito niya ilalagay ang kanyang uh, uh, unan, ang wisada niya. Okay. Thumma yakul Thumma yakul Anong dua? Bismillahi wa jambi Allahumma zambi Okay, ito yung mga dua. Ang bismillah ka din. Ibig sabihin, sa oras ng pagtulog mo, paghiga mo, ay nag ka pa rin. Wada'tu jambi. Ibig sabihin, inilapag mo na ang inyong gilid. Ibig sabihin, matutulog ka na. Matutulog ka na. Okay, at nag ka bago ka uh, uh, matulog. Bismillah. Allahu magfirli, zambi, ya Allah, patawarin mo ang aking mga kasalanan. Mga kapatid, tayo ay sa loob ng isang araw, sino ba ang nakakasiguro sa atin na hindi tayo nagkasala? Sino ba ang nakakabatid sa atin ng ating mata ay ligtas mula sa kasamaan? Ang ating dila, gaano tayo kasigurado ng ating dila ay hindi nakapagsabi ng masama na hindi nakapag uh, banggit ng kung anuman labag sa Allah subhanahu wa ta'ala okay? ang ating mga mata nasisiguro ba natin na hindi nakatingin mula sa mga ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala okay? at ano pang mga kasalanan na maaring nagawa natin nagawa ng ating mga sarili o ilang parte ng ating mga sarili na hindi natin namalayan na tayo ay nagkasala na pala okay so ang dua ng propeta sallallahu alaihi wasallam bago niya ilapag ang kanyang katawan sa kanyang tulugan, sa kanyang higaan Bismillah wa da'tu jambi Allahumma gfirli zambi Ya Allah, patawarin mo sa akin ang ating mga kasalanan Taib, ila akhir at dua So itong mga dua, iilan sa mga dua Okay So may isang dua pa kung gusto nyo pa ito, دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك اللهم قني عذابك يوم تبعث او يوم تبعث عبادك يا الله قني عذابك يديك يا الله إليك تسموك يديك تسموك ودي kay Protektahan mo ako, iligtas mo ako mula sa iyong punishment. Yaw mataba'athu ibadak sa araw na kung saan ibubuhay mo ang iyong mga alipin. Napakakandang dua ng propeta sallallahu alayhi wa Okay. So ang mashhur, ang popular na dua, kung hindi natin alam yon yung mga dua, pero ang mas mainam ay alamin natin at memorize natin yung mga dua. Napakaiksik. 'Yung kanina nabanggit natin sa oras na tayo ay lalapag na o oh hihiga na sa ating mga higaan, bismillah wada'tu jambi. Allahumma ighfir li zambi Bismillah wada'tu jambi. Biljim. Allahumma wada'tu jambi. Ya Allah, o oh, bismillah wada'tu jambi. Sa pangalan ng Allah Subhanahu wa ta'ala aking ilalagay aking ilalapag na ang aking gilid. sabihin aking katawan. Faghfir li dhambi Dhambi Hindi jambi Kanina jambi ngayon Dhambi Bidhal Ya Allah Faghfir li dhambi Patawarin mo sa akin Ang aking mga kasalanan Napakadali At napakaiksi Okay Okay E kung hirap na hirap ka At hindi mo pa isa ulo Meron tayong dua Na kung saan Ito yung palagi nating naririnig At palagi nating uh, na babasa Okay? Ano yung dua? Bismillah. Allahumma bismika amutu wa ahya. Bismika amutu wa ahya. Allahumma, ibig sabihin dua din ito. Tinawag mo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bismik. Sa pangalan mo ya Allah. Amutu wa ahya. Sa oras na kayo matutulog, bismika amutu wa ahya. Okay? Allahumma bismika Amutu wa ahya. Anong ibig sabihin ya Allah sa pangalan mo Allah? Amutu wa ahya. Ako ay mamamatay sa pangalan mo at ganun din ako ay mabubuhay sa pangalan mo. Bakit? Anong ibig sabihin ng dua? Ano pang ibig sabihin? Dahil mga kapatid, sa oras na tayo ay matutulog ay hindi natin masisigurado kung tayo ba ay magigising pa ulit. Okay? Dahil ang kamatayan, dahil ang pagtutulog ay ano? Kakambal ng kamatayan ang pagtulog ay kakambal ng kamatayan o di kaya kalahati ng kamatayan kaya hindi natin masisiguro mga kapatid kaya habang tayo ay, ay matutulog pa lamang ay ipagduan natin sa Allah subhanahu wa ta'ala ibig sabihin inaalay mo ang iyong kamatayan at inyong buhay sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala kahit madatnan ka ng kamatayan inaalay mo ang iyong sarili at iyong kaluluwa sa pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sa pangalan ng iba pang nilalang at hindi sa pangalan ng iba pang mga sinasamba okay so yon ang pinaka popular na doa bismikallahumma amutu wa ahya bismikallahumma amutu wa ahya yun ang isa sa riwaya ang isa naman inuna yung allahumma allahumma bismika amutu wa ahya ang isa ay inuna yung bismi, bismika. Okay? Pareho lang yun, walang problema. Takdim o takhir, walang problema. At hindi mababago ang kahulugan ng dua. Okay? Alin sa dalawa, ang yung gusto mo, uunahin mo yung bismika, walang problema. O di kaya uunahin mo yung Allahumma, walang problema. Ang meaning ng dua ay hindi mababago. Okay? Allahumma bismika amutu wa ahya. O di kaya Allahumma bismika amutu wa ahya. Walang problema doon mga kapatid. Okay? So okay na. Kung gusto mo idadagdag ito, kung gusto mong idadagdag, ito mga kapatid, ang doa isa sa pinakamainam na doa ito ay memorize na natin ang pag-implementa lang ang hindi natin uh, nagawa. Paano? Wala natin oras, isang minuto na lang Okay, madaliin natin, isang minuto na lang Taib Wa yajma'u kaffayhi thumma yanfuthu fihima Wa yajma'u kaffayhi thumma Yanfuthu fihima Fayaqra'kul Allahu ahad Kul a'udhu bi rabbil faraq Kul a'udhu bi rabbil nas Thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadih Pagkatapos nun Bismikallahumma amutu wa ahya Pwede mong idagdag Idugtong itong dua na ito Yajma'u kaffayhi Thumma yanfuthu fihima Okay I ano mo Pag isahin mo ang inyong mga uh, Kamay Yanfuthu fihima Yanfuthu fihima Ibig sabihin Iihipan mo siya Fayaqara'u at pagkatapos ay magbabasa ka ng Kul huwallahu ahad three times okay قل three times قل three times okay three times each itong tatlong kul three times each na babasahin mo siya at pagkatapos يمسح به ما مستطاع at pagkatapos ay ito ay ipapahid mo sa inyong makatawan kung ano yung nakakayanan mo na ipahid. Lahat ng parte, kataw, parte, ng katawan mo, uumpisahan mo mula sa pinakataas, mula sa ulo mo, sa mukha mo, sa katawan, at sa huling parte ng inyong katawan. Ipapahid mo yun. Okay? Yun ang uh, advice ng propeta sallallahu alaihi wasallam at dito mga kapatid alam niyo ang pinakamainam mas mainam ito sa vitamin C. Kung tayo ay nagtatake ng vitamin C para ma natin ang immune system natin, ang dua na ito ay mas mainam doon sa vitamin C ng ating ina-apply. Bakit? Dahil sabi ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam dito, ang isa sa mga fawaid, isa sa mga faida ng pagdua na ito, ay eh, hindi tayo madadapuan ng insya Allah subhanahu wa ta'ala ng anumang sakit. Insya Allah, biiznillah, sa kapangyarihan ng Allah subhanahu wa ta'ala Ay hindi tayo dadapuan ng anumang sakit So plus yung mga dua pa na nakuha natin Huwag natin kalimutan yun sa buhay natin Insya Allah subhanahu wa ta'ala So hanggang dito na lamang Pasensya na po kayo Nagsabura tayo ng isang minuto At pasensya na rin sa ating ma mahal na mudir Na nakuha natin ang isang minuto uh, Lumagpas tayo sa ating oras Ipagpaumanhin nyo Insya Allah subhanahu wa ta'ala ay meron pa tayong isang uh, another class o dalawa, isa na lang yata, isa na lang. Ala insha Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamainam dito kahit ko ang ating nakuha ay mais na isabuhay natin ito ng ikhlas na isabuhay natin ito sa Allah subhanahu wa ta'ala yun ang pinakamainam sa ating kaalaman so hanggang dito na lamang subhanakallahumma bihamdik nashadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بارك الله فيكم اللهم <applause> ارحمنا